naman si Princess sasama sa aming lakad. Saan ba tayo pupunta, Princess? Sa Baclayon. So guys, ha? Hi guys, welcome back to my YouTube channel. May pupuntahan kami ngayon. Pupunta kami sa Baclayon makikain. So guys, please samahan mo kami. Bakit ka na ng... Sumakay ka! Hi guys! Ito yung mga kasama ko sa pupunta sa papasyal kami sa aking mga family. Susugod kami ng mga pagkain at handa. Guys, so dito sa muna tayo at samahan mo kami mamaya. Hi guys, kami, ang dami namin dito, susulong kami sa aming pupuntahan ngayon. Kasi ito, yung mama nito ay kami nag-alaga, no? Siya'y matanda. Nakatira kami sa Dasitan, Baclayon. Siya ang aming kasama noon kasi yung anak, iisa lang yung anak niya. Yung anak niya nag-aaral pa lang sa Tagbilaran. Ito, sinamahan namin yung matanda sa yung mama niya sa kanila. Yung hindi pa siya tapos nag-aral. Tapos ngayon ay siya nag-asawa na, nakatrabaho na siya, at namatay na rin na yung mama. Yung kami ang nag-alaga sa mama niya. Kaya ngayon, aming susugurin ang aming pinsan sa Bisaya, Agaw. Ang pangalan niya is Kinoy. Yun ang pupuntahan namin ngayon. Kasi birthday niya kasi ngayon. Tapos makikain kami ngayon. So guys, itong mga kasama ko, mga family. Ginawyo niya kami karon sa adlaw ng karon. Kaya yen kagan sa naing lawas. Ining tanan ang gipangayo nga unta ang 6 kilo kagan siya sa lawas dito sa laing aso sa iyang pamilya ug siyang ginikanan tanan maniatiron unta kagan sa naing lawas kini taglay nga hindi usa sa